Pinili na rin. Dapat mag-shopping mo. Sakto. Nilagay na nila. Nakalaw ko sa wala. Muna lang na 15. Dapat yung pala dito sa pinagkanya. Saka maganda. Pero yan, sige pala yan. Sabi niya, pakyat na. Binusin mo, diba? Nagmamarami ako eh. Ito mo na naman yan, mga naman. Ito ko eh. Ito pa ulit. Kaya man sa bahay, di mo sa Emergency, dyan lang iigit. Emergency, Mark nakaigit. Emergency, Oscar nakaigit. dito na rin yung kalata. Ayun na. Emergency, Mark nakaigit. Niyalisin mo na nga ito dito ng mic. Sabi niya lang, magbabago na daw sa New Year. Di ba yung iba yung nag-aalak? Kung mag-aalak na. Emergency, Mark nakaigit. Emergency, Oscar nakaigit. Kayo sa'yo. Hindi na mapagod yung bata to. Hindi ba natulog? OFW,
Kasi tanggalin mo na yung ano ka.
yung salad dito. Sabay mo na yan. Yung Graham, ang ano mo. Sabay mo na. Ay, naman. Tama na. Okay, ikaw na dito. Oo. Dali, dali. Wala kang basa. Narinig yun o. Narinig sa CCTV yun o. Naway niya na lang. Kanino to? Puta, may nagsamunod. Rian. Kanino to? Tako na yan. Din, yan na rin. Ano yan? Panghuli yan. Alay niya sa para sa'yo. Lagi mo sa pagkain ni Kike para malasig. Mapagtak mo lang pala yung mama. Kali-kalpad na. Okay lang yan. Kasi kahit na hindi ka pa rin mahal. Baka naman naman ako siya. Dami nga ako. Kahit sa Basko. Basko New Year na eh. Buti ka binibidyo ka kahit yung itsura mo. Ay. Yan kaya. Naglakad na ka daw sa dito. Bigo 10 piso. Darren, malag. Okay na. Kumaka na ako maglalagay sa kanila. Yung Graham, ilagay mo labas na rin. Yung Graham, di meron pa. Takbo. Dami ang plato ka. Hindi, yung kami yung mga sitayan. Alam mo. Los ako. Gusto naman iikot ka kung saan kayo pumunta. Pero mamaya, pagkalaki niya, ubusin natin lahat yun. Ayan o. May steady lang po. Pagka mo sa pito na sa akin.
Okay na daw, may mata ka muna. Para sa ako, ginaginawa. Oo, Ayun yung bulungan ko, ayun yung nasa pagkainan. Meron ka na dyan, nadala yung Ako nakapula ka naman. Sarado kasi yung ano ko, kala ko yung Thank you po. Balik mo na maayos. Uy, kailan na? Mamaya na lang, sabay-sabay. Sila dalawa lang ako. Gusto ko sana magkain, hindi kasi nakasok. bagong babae yung gagawin mo sa liga. Ano ba, okay mo lang? Pasok ko talaga? Tabi mo na lang. Nag-chat ako
Si Apollo naka 120 sa pagkakawa ng rocket. Ang dami na. Naka-jacket ka na, Darwin. Parang umuwi ka na. Si Dodong tsaka si Mama daw magsusuntukan pa sa palagaw. Si Dodong daw tsaka si Mama magsusuntukan makaagaw lang ulit. Nagano ka ako dito. Nagsaya ng ano, kandiga. Wala na, magkanak. Pagpenta ng lahat. Pumunta si Bunso kanina doon. Sinapakan niya nila Mama. Pumunta ka doon daw bumasok. Ibigay kayo sa mga bata. Alam mo sino? Agad sinabi ba kami? Si Apollo agad sabi. Let's
Bawal ba siya? Isa lang. Wala na. Isa lang. Dali lang. Bawasan mo na lang yung ano isang tray ng pulpaw. Yun! Kahit ako, hindi ko kumain. Umuwi ako ng bahay ng dahil pinatagay ako nila ang Alam mo, ito lang kasi binuwa ko. yung buhay ko hindi ko mayaman. Pag nakakapapal ko mayaman ko yun. Kasi ko pag-ibig kasi ganyan. Wala nang parang. Ito. Ayun, tubig makatawa. Nakakagano. Dapat nagkuha ko ng ano. Wala rin ba? Nagkokolek pa naman ako. Wala na doon lang ito. Nag-vlog siya. Ay! Saan mo ito? Papalitin mo naman. Pasok mo na yun sa excited. Ang daming papal-pal. Ito, ay, sinasakay ko sa Sabi, nagpapukas na po. Saan sarado mo? Saan ang pangalawa, ano, patay? Kasi nasa prison na naman. Or baka kasi kami nagdito. Bakit kasi kami ang nagdito? Tubig yan. Kaya wala kang kakampi. Tamad na siya. Ibalot ko. Nagkakato sa'yo magkakaroon si Mika. Nakakatawa niya sa video. Plastic lang. Sabi ko nga, hindi ako yung hindi ako yung Siyempre, nagpapunta na sa cellphone. Nagpapunta sa interceptor. Tapos papunta sa cellphone. Boss, wala naman ha? Tatandaan mo, pinalayas mo raw siya. Ay, kuya! Ay, kuya, mali kaya sa akin napuntahan. Yung nasa cellphone. Pinipilit pa eh. Ulit ko siya. Si kuya doon sa Gusto sa third floor, tinapuyo mo. Napailing naman si Nico. Tapos pag after ko nakita ko siya, ay kuya, sorry yun. Napailing naman si Nico. Alam mo yung ang lakas ko ng boses ko. Ay, kuya! May pagkawa niya. O, diba? Okay, nagawa ka na kami. Ha? Sabi ko nga, ay, kaya, tagulan. Nilagyan ng ano kasi. Yo, ano lang to? Isip na lang daw. Huwag lang siya pinalis talaga. Nagsasobra ka niya. Pinagsasorihan ah. Wala mo sa akin to. Lagyan mo muna dun sa... Nag-away kami. New Year na New Year, LQ. Palitan ha? Dahil sana. Ganto mo magalaw, ganto mo ipamula. Palitan ha? Yolis mo. Ano ba? Ano ba ito?
Ayaw, ano lagay dito sa ano? Hindi ko ginamit yan. Yun na yan. Tatapon na ka ba? Ay, nakatulog na yan. Tama na yan. Ano yan? Buko yan, buko. Sabi niya, buko yan. Happy New Year po yan. Happy New Year, bye. Saan yan? Siya. Yung sapon. Kain muna. Kain muna sa ano. Ano yan? Kain muna. Let's go! Kain muna. Kain na! Sige, yung plato. Ah, mag-isa lang ba? Iya, yung kutsara. Sabi nga sa ko, ano yung order ni Kuya Ape? Sabi niya, 1.5 naririnig ko. Sabi ko, ay, hindi, iba pala yun. Sabi ko, sabi ko yun. Kanin, yung kanin. Yung kanin. Ito yung barbecue ah. Isa lang daw yung pinanggalingan natin. Bibi, isa lang daw yung pinanggalingan natin. Oo, quality. Oso. Eh, ano? Sister. Happy New Year! Lasing na si Tita. Sino ka rin ta? Ayun, lasing na talaga si Tita. Meron na daw bago Happy New Year ba? Happy New Year ba? Dapat pala hindi ko gusto kinalis kanini. Happy New Year! Nalasing na si Tita eh. Hindi ako pagkakita eh. Ang may ubas ka. Kasya ko lang na. Ito to. Eh, bukas na namin siya. Hindi na. Ito na lang. Mukhang nabitin ko sa pinuntahan na patagayin ko. Wala naman sinturon yan, te. Walang hangin to ta. Kaya tawang butol. Wala naman nakakabalat yan. Kapilan na. Nakakabalat yan. Hindi lang yan ta. Aray! Parang pinilit ka sa akin. This is the mix of Gaganda. Galing kami sa daan. Nagsasama ka rin yung parang mga church. Sa harap ng food market dito. Doon din kami dahil sa Loyal na loyal sa Maxim. Ito yung kwentan. Oy, Peter Martin. Tubig yan yung tayo. Parang ito.
Galing ko yung susi niya. Sige, mo na kailangan ko tuloy putol na yan, oh. Hindi ko pinasusiyan. Pinabukas ko ng gift. Pag pinagsasahin mo yung Gigi yan ta. Guys. Gigi. Saya. Hindi ba yan? Gigi siya. Hindi ko maasin ang tutulog. Mag-ano ba yan? Kailangan ko. Tuloy ko, di gano'n. Sa'yo ulit. Wala kayo. Scramble. Ay, wala nung gatas ng scramble. Wala ng scramble.
ako ah. Nakaman-scuba ako. Ano yung basa ito? Ano nito? Hindi na daw si Kuya. Pagkalang na isang baso. Bakit na yan pa? Uy, ibang piso. Anto. Tingayan din sa kanila eh. Hindi, palaki. Ah, oo. Ah, Bigyan mo sa likat mo. lente yan eh. Yan, hindi na. Nakakain ka na ba? Yung mga ganyan. Tubong-lugo sila ba? Ay, ano, tao, bakit yun nila? Andito sila dahil palaki. Andito palagi si Darwin. Ako'y nakaigit. Emergency, emergency, si John nakaigit. Emergency, emergency, si Mark nakaigit. Emergency, emergency, Oscar nakaigit. Emergency, ako'y nakaigit. Sabi mo yan ha. Dali na! Balik mo. Tayo ba? Kasi ako lagi sa ano. Parang sila matay! Magkasama tayo po! Pagkamali ka ng timpla ng tinapay si Simo si Nico. Hindi! Magkasama kami, gagawa din ako pinapay. Magkasama kami, gagawa din kami. Ilan kayo ni Bang? Sige, ako bahala sa'yo! Ako bahala sa'yo! Yung kain nito, labas-labas na katang parang. Kahit mo lang, tapos sabay mo. Bakit yung labas pa naman, labas ang palaman. Tapos binuksan niya lahat ng palaman nasa gilid. Sila mag-pinante. Atiwan ngayon. Ay ko, lasing yung sipo eh. Kuya ra. Pili pala. Walang sipo ngayon. Tapos gagawin mo yung polo pa. Ano kaya? Lasing ko lahat. Literal na pineapple at tayo. Bakit? Ano yan? Pineapple? So, go for that mo yun eh. Gagawin ko sa bahay ng polo. Yung isang bahay ginagalit niya ba yan? Bakit naman yung polo mo? Yung kumuha ka ng backup tapos yung backup mo na hindi. Ay, sorry. Yung ka. Saan si Kiki? Hindi na nakalis sa alak ako. Tay! Okay lang yan, wala naman sa akin. Ay, yun pa naman yung mga nagmemo. Huwag ka malit. Next month pa. Ayun, meron pa kay Alawan. Next month wala. Emergency, emergency, si Mark Ay, bono! emergency, emergency. Ano? Sabay na sa... Hindi ko handap. Parang hindi mararamdaman. Ay, hindi ko mararamdaman. Talaga manaramdaman kasi yung lilipad. Hindi mo ramdaman siya na kaya Ako kaya hindi ko kaya. Ko! Hindi ba? Buhay pa ako kaya hindi ko mararamdaman. Ano? Sige mo. Bonus mo na. Nagpagdaramdam ko na ko. Iwan-iwan mo na. Nagpagdaramdam ko na ko. Kami, parang yung dalilin. Uy, kakanya mo. Pag-display lang namin yan. Kaya na. Free money lang yan. Dapat nilagay mo ng grade na. Sige na. Nalalagay ko dyan pagka umawag na yung Bubulong naman ang oras
Hindi na ako nakakotang na yung mga ano na. Nung talang sa amin tayo, Hindi, lakay. mas okay yun. Okay dati. Ano ba yung pinarang sa iba na, no? Yung kulay na Mas gano'n. mga tatay dati. Kukuha mo lang Sabi ko sa kanila. Ano? Bawat strict may kamay. Pero palay. Palay na. Nangyayari Ikaw sa sa rayos. Rayos sa mga Ito ni Pero Oda. kayo ano, pinupok ko. pero kailan ko siya, yung ano yung kailangan ko, sa slap. May komento yung mura. Rayos. Tawas sa kanop ni Olo. May rayos para Marami yan. Wala ka sa parang sa bago. Nagtagawin ka sa kanin. bawat strict meron. Motor na, papapagumitan niya na yung ano nakakasan ni overhaul. Overhaul. Kaya pala, di ba ito may mekaniko? Biglang. Pulot. Bisikleta lang. Ang bato ng Ay, yung ano ka na bakal. bato ng bukod. Wala na. Pati baso takot. Pati doon pala ka din. Parang pati baso takot. Malawak ko, malawak ko. Ay, may hiccup din. Wow, ay, nilang sa'yo yung pating ko. Oo, pagka na dyan, may lasing ko isa. Ko lang. Sa amin, talakasan ng sa building. Ay, na. Puro Pilipino eh. Ay, ayos. Walit eh. Lalo yung sa ano. Bishop ng lagi mo. May sansi pa lagi na may tabo. Saka maksimo. Pasok mo na lang isa. Pasok na lang. Basta nga eh. Ay, di kain na din oh. Isa gilid. Isa may mas let's go to the third floor. Doon sa ano kapitbahay. Sa third floor. Kapatid namin siya. Pangalawa sa dito. Pangalawa. Wala kang tiranda ako kapatid ko. Ano? Kapatid ko kapatid ko. Pati sinabi niya sa Sample nga ka. Sino please? Ang
Taga-Mailaw, Bulacan. Punta ko kayo yan. Ayun, hey guys, how are you there? Hindi ko pa nakikam yung English ni Babalo eh. Kasalid sumari ka. Isa lang yan. Isa lang yan. Dito dandan na. Bukas na yan. Doon sa kabila. Ito basurahan mo. Sorry. Wala ka sumisigaw tayo. Okay lang. Okay lang. Hi, Billy. Wet is going. Sorry. Happy New Year, Billy. Let's eat DY bro. Happy New Year.
Let's eat. Balabik. Kasi address mo dito, tapos That was not Maria. Wait. No, that is not mine. Sino ba? lasing. Siyempre, lang naman ang magpapalay. Bawgi sa pre. Isa ng sito na. Let's eat. Billy. Kaya na, isa pa yung kanila eh. Kanila dyan eh. Oo, para... Bakit ito ka na? Bakit na wala na? Yung isang araw kong kapon pa. Sabi ni Dong Hiel, punta ka na magsalita ng ano. Ayoko magpapalala. Ayaw niya nga. Sabi niya ngayon, hindi ako pupunta. Okay lang naman dito. Happy New Year, Billy. Bahala ka din. Sabi ko, sumikat. Kanina pala stress eh. Big stamina. Hindi ako yung kapon. Happy Maria. No. Hindi ako siya kahapon. Ang takot sa taas. Nakadalawa ko na ulit. Isang tao lang yun. Ganda mo, Ate Teng. Limang oras na sa araw? Graham. Mango Graham. Papasok tayo yan? Pasok kayo. Papasok kayo ba yan? Pasok kayo, tapos may sunod tayo. Isang buwan na overtime niya, 160 plus. Hours? 150? Para ano, para sa isa Overtime, isang buwan, 150 plus. Tapos 35. Kailan? Minsan namin. Sana sa yung sa content maganda ko island ng mga Sabi ko kami nagsama-sama vaccine sa to ha. Nagsama-sama vaccine. Sabi ko yung ginagawa ko sa sabi niya. Hindi. Okay niya yun. Tulog yan na, pas oras eh. Lalo ko kung meron patigan. pag natutulog yun ito. Sa akin ang trabaho ko. Trabaho pa rin. Pero wala na. Wala isang taon lang to. Delikado. Delikado. Malakas na kapag niya kasi bata pa. Oo, bata Ako lang. Nasa 20... 25 Puntador. Puntador ba yan? 25 plus. Lali. Puntador ba yan? Puntador. Pero pag hindi naman yan, ang pento mo yung mga kaya mo. Alam niyo na nawawala yung sakit ng balakang ko eh. Billy, you want to drink? Billy. Mas mahal pa.
Punta doon, Billy. Ano, di uwi mo yung ano, yung resibo na ano. Resibo na. Resibo na po. Pengo tana. Ito, pengo tana. Maintindihan. Ito, kasi Ito, ang tatol lang pala ko. Alala naman ko ba? pero nagsulat ko ito. Nilagay niya sa benda sa pasang yung cake. Ano pa rin? Nakakapag-amin kayo sa Pilipinas. Huwag yung maglalabas ka ng motor. Pag ito hindi na nakakabas ko yung business ko sa mga ikaw na eh. Mas malala, natutulog ka, tatalog ka. Dito mo oras na. Natutulog ako, pupupo ng oras na. Oo, hinig niya ng ganyan. Hindi ka mga oras na. Natutulog ako. Tapos Kailangan may galaw-galaw eh. Alam mo na ayaw. Hindi ako makarelate. Hindi ako makarelate. Wala kayo dyan. pag pinaglulog ka, Pagkalit na, ilo ka gawin mo lahat. Para din ang medyo. Wala kami mo ito. susukan mo. Ano mo yung mo? Mas mabilis dito, kuya. Nasusunod na siya. Sige, gutom ako. Nag-iisipin pa ako, maghahanap ng pang-action. Bakit ka ito? Ano pa 10 minutes? Nagdadalo ako. Ako yung sulatalo. Kailan magluto mo ko? Kaya ka na nag-i-play. Ako yung sulatalo eh. Ako yung sulat eh. Nagutom ko na. Kakaling mo gusto mo ako. Nalulunod. Kakabahala ka. Puro talo ba naman? Puro talo na. Isang nagkasa na. Kaya pag nagsunod ng talo na, nawawala ko na, kahit wala akong ginagawa sa kanya. May ulero ko sa akin, wala akong ginagawa sa kanya. Unang bukas pa lang ito. Wala ko Ferrari. Unang labas pa lang ito. Alam mo yan? Isang taon ko na sabi Kaya ako. mahilig ako kumuha ng Isang taon ko na sabi sa baso. minsan nga yung baso. Kami medyo, yung baso nasa gilid doon sa kama namin. May kain tubig. Kuha ko din na lang ako. Init yung ano ko yung butas eh. Dapat pa wala ka sulong bago siya eh. Nagkakaroon ka doon sa una. Ako na mga gano'n. Hindi ka puyat pero makuwit sa gilid na. Ako kasi sa
Kasi sa akin, isang taon na yun. On it all. Bilis na. Sanay ka. Basta ano, okay na niya. Kasi nakakapagpapay ko ba? Sabay kayo magpapay. Siguro makakapagpunta ako mga ano. Ako sabi ko siya, "Yo, Jones, pasok." Basta nagigising ka pa ba na ano? Ikaw sa. Para ka dyan, sabi ko. Sila kay baby yan. Nasusulang ko na agad. Nasusulang pa din agad eh. Meron pa na po yun nandun dito yung kung sa pilit ko. Nilagay dun. Natutulog ako, papalagay yung cellphone doon para sabihin na ako natutulog. Mahilig ka rin kasi makasakay, kaya nakasas din siya. Binibidyo ko naman siya. Mahilig kasi siya makasakay. Ang dami ko ba sa ano? Magkatawa na kang dito. Kung isa pa lang, wala pa sa kayo sa'yo. Kanahating mo namin ha. Pinapatayan ko na. Sabag din niya. Ay, kung sabi mo ako dyan, wait lang. Kakawin ko rin. Sa akin, tag-isang dalan sa akin. Oy! Ay, di ba kasama? Bayad ng bilis yan. Ilagay mo na lang doon sa kaisip ay lahat. Wala akong bayad ng bilis yan. May sobrang 200 yun eh. Bakit ko lang yung bilis nilagay mo na doon? Nadali sa pagbayad ng bilis para Yung meron napagpasok. Pagpasok tayo ng bilis. Dami pang bayad ng bilis yan. May laki ng 200 yun oh. Hindi, Kulang pag-adjust sa din bilis. sa Baka mag-adjust pa kami. Ah, yung kulang mong gamitin mo. wala kami niya, uploadan. Pulutin mo. Yung peng. Hindi ah. May peng pa niya. Dalawa, hindi pa yun isa. Wala kami ka. Kuya, may pinala ako ano ah, isang moment eh. Kuya, ito naman Kung yan. paano na lang. Kasama yan, hindi na kasama yan. Isa mo muna rin yung spring. Stranded mo ay, agad na kalang. Parang yun na lang. Sabi na natin ah. Dinadakdak ko yun sa ano. Yung pink. Dinadakdak ko sa mesa. Dinadakdak sa ano natin. Oo. Lawan. Sa akin naman yung pink. Yan lang ako sa may bata. May bike pa dito. Ito ka na. Babalik sa'yo. Pag nagpapasok, kasama niya mag-umaskara. Bukas ba yung mic? Nakapatay kanina. Wala ko. Hindi, dala niyo ano kami na. Sabi ko pala. Napasok ko pa. Hindi nakita niya ako parang May pasok ka bukas, kuya? Wala. Pero Hindi oh. napasok. Makasok. Mag-aayos lang ng tinapos. Punta ka na tapos sila doon sa labas. Hindi mo gagawin. Tatawagin pa para mag-ayos ng tinapos. Ganun naman ang mga check boy. Kawawa si... Magpapasensyo lang sila doon. Si Devan sabi. Kawawa. Jevan? Oo. Si Baba? Oo, si... Link kanina pumunta sa amin eh. May pinagaw siguro na full Pamilya deliver. ng kanyang asawa.
Yung si ano, si Baho, Naunin niya sa andun sa buwan. loob, nag-decide ko, nagkukwentuhan sila ng matangkad na tanda. Mo. Sinasabi ko yan. Wala akong sinasabi. Sana all tinanggap daw. Sinabayan Pero na, si nagkwento Tasi, na kita kayo. ni Sana all daw tinanggap. Pao. Ikaw kasi hanggang ngayon, 2 dekada na hindi mo pa nung Pupunta na tinatanggap. kami din, wala na. Last time na, tapos na kami. Siya naman Kasi mga wala na lang. Pagka nagpapatay sa akin, pag nakita nila Nada tao lang, sila, pindot mo "Bakit yung ba?" space. Wala na. Gumagawa na rin natin ako si Jeban, ano? Gusto niya mga ano. Space Hindi lang. matuto. Gusto niya matuto, pero tinatawag. Hindi siya matuto eh. Next ending. Grabe, isa lang ang ginagawa ko eh. Hanggang nga alas 2. Nagpupuroon ka ba siya? Pupunta lang dun sana kumukuha ng sunay. Kaya lang kung gano'n. Pinapagawa pa sa ulo. Si Ate Lina, paano mo magpupul sa Barbecue. Alas 2. Alas 4 na. Ang dami nila yun, no? Hindi siya yapag ng mga tao na Ay, Yoli, ano na yung ano, no? Hindi na malamig. Kaya, lagay mo na sa lamig. Tama lang. Mas mahirap kasi Ayan, so, Kami na, yung isip na ito, yung kasama ko. nagkaroon pa na siya ng ginagawa niya eh. Hindi sila nagpapangkita ng bison. Alam ko kasi ang trabaho ko eh. all of food. Oh. Happy New Year! Ace Kid New Oh, something is never.
Uno. Oo. Obo. Oo. Wala na. Sayang na. Hindi ko na to, hindi na ako bibili ng vape. Bukol ka ba mo? Kaya lagi rin ako nagsisiya sa akin eh. Sabi nga nung mga chick ko eh. Ay, hindi na lang ako tennis sa tawa. Sa akin. O, alam mo na. Alam mo na. Pag Alam naman nila yan. Tennis. Gusto mo ko sa bag. Sa sinasabi. Oo. Hindi ako sisiyar yan. Diyan ka sa ano. Kasi ako tambay ako sisiyar. Actually, pinakikita nila yung pagsasalang wala. Pwede may isang libo doon, no? Ay, sina. Kayo, uli mo ka, kayo. Mahal mo. Mahal mo. Mahal mo baboy mo. Mahal po yung ano, gamot dyan. Kaya mo daw sa salty. Awakan mo kayo. Brother. Hindi ko lang kulit. Gusto ko. Dalawa kami lagi walang pera dito. Ikaw, mahal mo. Nakakita ko talaga pag mga pera eh. Kasama na ako doon. Kasama na ako doon. Tapos yung tao sa lap. Walang tayo. Barya lang yan. Pataw sabi. Hindi ba ano, Jo? Hindi ba ako? Sige. Sige, dito sa bahay, dalawang libo. Hindi, i-open na. Additional lang ako. Hindi, 2030. 2060. It's okay. It's okay. Hindi na ako Pasok talaga. Alibig tayo. Dapat kasi hindi yan. Meron pa ngayon. I was drinking last night. Really? Bluetooth yun eh. Patay mo daw yung laptop. Even bread. Picture niya ko na ako, bumobo na eh. Hindi ako pa nila. Mama ka. Mataas yung sugar content mo. Panibig
mali yung sugat ko sa mga Sa loob niya meron pa. Iwas mo yung kamay sa meron sa pintuan niya. Siguro sa taas ng ano. Last day mo na yan po. Yung nakapilalawan ba? Yun ka lang sa trabaho eh. Kapasok ka hindi mo oras ng tulog pa ang galas just eh. Yun yung kahit Are you from the answer for I'm from the January 1 mo ngayon. Wala pa ata na ano, next month ata sa Dapat walang double flash.
Pasok ko. Pasok ko doon. Pasok ko doon. Nung nakailang araw sa akin. Nakakain na yan. Papasok na. Pagpasok ko kumain ko. Dati kasi pagkaano ko papasok na doon. Tapos siya kumain. Nakatayo na siya noon. Nakatayo na yan sa gilid. Pasig pa yun. Kukuha na ng bilan eh. Kukuha na ng box. Pasig pa yun. Pasig pa yun. Nag-i-event lang. Paano na kaya pagsuyan? Nakakataan pa yan. Nakakataan pa bakayan din eh. Kapi-kapi nga lang. Sabi nga sa kanya, kilala nga sa doon. Nag-email nga siya sa buhay niya. Kapi-kapi nga lang doon ha. Kilala siya doon. Mamis lang kasi doon sila pa. Kasi sa English ka ang problema. Pagkatapos ko wala na. Kilala siya doon. Kaya mo kontrolin yung ano na Kilala ka naman talaga. Kasi magaling sa baka sa kanya doon eh. Kasi basta kung ano naman yung tinapay nila naman kung marami pa eh. Kaya pala di ka nang nag-event sa bahay, ha? trabaho na sa Akala dati sila nagpapabuhay na. Mas kasawag sa bahay, Mia. Kaya di ka lang. Kaya nakakatrabaho mo dito, maayari ka kayo. Trabaho naman, wala na rin. Workaholic kasi siya. Tapos pagkano. Work-related yun. Nakaralan sa trabaho yun. Akala yung asawa niya nagpapabuhay, kaya di ka nag-event. Yung pala sa trabaho lang. overtime. Sana may bayan. Ano hindi ba doon? Ay, sabi. Oh, wala yun. Ay, sabi nga dito, Wait ka na. Wait ka na. Emergency, emergency, dyan lang. Sa trabaho yun. Emergency, emergency, Ano dito na nag-event dito? Sino mo lang sinasabi sana sa trabaho? Sa ilahan po na pa ako. Ang isa pa niya. Isa pa siya, tayo ako, mata ko. Sompeng, iyawa, tema. Pag na-review mo yung CCTV, mas matagal tayo mag-event. Pag kasi si Dennis wala sa CCTV, nandun siya sa likod ng Nagigilit ako. Polo pa kaya mo? At sana, paano nga? Sarap na yung bota. Natapon na. Wala sa mga ganun. Sulong ko na ako. Inuwi ko na nakaramdamin. Alam mo naman yung ginagawa mo. Parang may isang tuwing yung nagtipan. Nagkabol ka. Hindi, dami na lang kasi. Isang na lang yun eh. Isang na lang yung Hindi ko kalati na lang sa labas. Nagmumula ako. Pagka, nagkapagod ka ng Boston, eh, may salamin dun. Pagka makarating ang basahin, mga 5 minutes, hindi, no, okay ba, wala din si Davis sa ano. Sinigil ko siya, ay, si Davis, nagkakape kami. Doon pa lang. Pero kasi hindi ko nagkakape sa sabi ko, pupo, wala na. Hindi kasi, Wala bang okay na? Isang oras. ayaw. Saka may tao pa dun eh. Suyang nga eh. Guys, don't forget to give a thumbs up. Alam mo na yung uwi. Thumbs up, please. Hindi nakikita ng pisok namin siya na. Second choco na. Ayan, ito. Wala na. Teta lang, huwag kang umuwi dyan sa taas. Sobrang dito ako. yari ka kuya, alam mo naman tatawag sa'yo. Oy, bata ka naman, tangkalan mo yan. Pinagalitan mo yung sipon niya doon. Pinagalitan niya. Kasi lang siya umuwi dun sa ano, sa taas. Galit na galit na. Matawag siya ano. Kaya doon sa salamin. Nakawag doon sa salamin. Tinakasad niya. Tinanungan niya sa salamin. Ba't di dumandi na? Pero sipo,
dalawa. Pinatawagan. Extra kami. Ganyan din si Ipo. Kaya sabi na yun, isa ko ba nila kayo? Dati naman ako. Dati na Asoy lang. Hindi, isa lang yung minutes. Ano talaga? Uwi mo na yan. Ako na nagtapasan. Kaya tumagay ako dito eh. Ay, uwi ka na. Wala, hindi na ako pwede. Kaya kinabukasan nagkakaroon naglalaro ko eh. Pinatulis na sa akin ko ng ano ko. Kinabukasan nagkakaroon. Naging tak, nagkaroon ng tak. Paalam na kaya hindi walang internet dito, hindi mo makakontak. Ano pa kaya? Ano lang sa siyempre? Ano lang? Pero may nagtataksan yung gadan. Oo nga, maglaro doon. Internet tayo na kayo. Next one sa isang pasig. Sa Pasay? Wala, expert na. Oo, update na doon. Smart na. Expert na. Balik siya pa yun. Last year pa yun eh. Kaya may libre. Nabisado pala sa wala. Ang daming takot ko lang siya. Sabi wala ang sa'yo, nakakawalik na Last year naman. Pero pag nag-chat si ate niya, wait lang sa wait lang sa This is the mix of the day. Wala si Benji lang kaya. Akala ko nila pwede si Lindy. Sana. Alis sa factor na eh. Nakawin na si Calvo. Marunong magsalita eh. Nakasabot-sabot na si Calvo. Si Bombay. Oo, wala pa ba si Calvo? Bastos ka mga mukha na. Buyan mo na lang pwede dito. Wala pwede. Kailangan meron. Recommendation mga nagkakilala. Alam mo ba si Bombay si Julian? Uy, kaya Wala ano. Ilang beses na Wala ako. Kasi nung tinatawag akong tingin yun. Sabi ko, Bombay yata yung kasama ng tindahan, sabi ko. Hindi, tuloy mo. Tapos icon, oo. Mabilis. Sabi na ng direct recommendation. Dapat may kakilala sa akin. Oo, dapat meron ka na. Halos nakakatawa.
Sabado. Sa lugar. Patulong ka kayo sa labi, papuntoy mo kung saan tingnan mo yung mga kapatid, ano? Halos makatapat lahat. Mayaman na sila eh. Dito nila. Dito ng arena. Sabi nila? Isa ano, si Balbas. Simul ka rin. Paman. Masakit lang kasi yung ano. You said you 7 years. See what I said? Everyone boycott Christian. Oh, so. Ellie is the one with the best friend of gaming, right? And then now also. It's only Ellie, the one Happy New Year, Parang binigyan siya ng option ba na force like siya ano ng force yung pagkakita ko na siya pinapili sa kanya oo pinapili siya pero sakto na kasi pinapanggal siya dahil yung option na binigay sa kanya pero ayaw pa rin ni ate ayaw niya ayaw niya umalis siyempre dalawa sila Party, party. Happy New Year sa inyong lahat. Sumayaw ka sa Facebook at
Pawala lang daw. Naraog mo na ako. Don't worry, I'm ready. Tatawin mo lang experience ako sa experience. Kabulog ko na lang siya. Nakali mo din ang gano'n. Pwede yan, likod niya. So, parang dapat ng baby tayo. May katok kasi sa amin, ano eh. May balik. Sabi niya, ano pa? Wala oras pa. Nasa Canada siya. Para sinabi mo na mo kayo. Naiintindihan mo naman ako eh. Piraso na lang tapos. Tapos sa'yo daw mga pamilya. Alisin mo naman, nakapunta ko na siya. Mali mga kasama ko dun. Yung sila sa labas dun. Lahat sila nasa cashier. Wala nag-ayos sa tinapay. Putang na sila bibili sa atin na. Pagka nakita mo yung tinapay na pagpasok ko doon, putang na kala mo, ano yun, tayo pa ba? Akala mo yun, ang tinda namin, hindi tinapay eh. Isda. Saka ganun-ganun. Isda. Para tumpok. Sabi mo ka, sabi naman, yung lang yung buhay ko noon. Kaya pagka gusto kong pumasok sa loob, ayusin mo muna sa gilid, ayusin mo yung mga pinapay. Hindi ko kapasok ako sa loob. Kapagod ako sa loob. Pwede kayo lang yan. Kaya pagka nakita ng resort namin, kuminisip. Kuminisip ang minisip. Kasi lang siya, papasok doon yung tatawag. Tatawa! Ay. Sabi ko, sa tenga lang. Pagkakataon namin, gumana. Pamalit mo siya babae. Kaya ano na lahat, nakarag-gives din ako, hindi mo hindi mo sa loob. Kamay ka siya. Peguching. 300 in trans. Ang hina ko mo, isang bayan na ginawa. Trans, 300. Tapos Ayun na. Sabi niya yun na natin. Ay, no, kay outside daw. 300 days ako po pinayan mo natin. Model pa ito. Galing office. Office. Ito, plato. Nag-girl ko niya. Ba't nakakamangan na, nabangot ka pa? Kasi ako. Ano yun? Yung paano?
na yata. Ang ganito? Ang ganito? Kami na kami. Lolo lang. Hindi na 25, magbabago na ako. Bago na ako, hindi na ako. Hindi na ako sa bahay. Sa labas na ako. Sama na. Malamig naman eh. Alamig na. Hindi ko ang panglila. Gusto mo na ikaji sa festival. Maganda. Kaya pag ito isa. Hindi siya double light. Single light. Wala kang pasok. Meron po. Ah, tsaka na. Meron po. Lalaki ko, pinali ko ba? Wait, I have to say Wait. Ay, Liver. Wala na to. Sa manager. Tingnan natin. Nabi kami alas dos na. Ay, Jesus Rock. Ano na? Sabay na yung Okay. Ano ba niya?
lang ako. Kanya lang. Hindi kayo yung trip ko ah. Hindi ako bumigyan ng halida eh. Tapos, nagkabuti niya. Nakasgas ang magiging. Kimodibot na sa bali di taray sa stroke. Bakta nga natay ka ng suna. Ay, aja lang. Nakasamaw, nakakakuha, makaikang. Hindi ka Manila. Sige ka, nagkakabay na yung gusto. Kaya ko, buti ba yan yung one-one na yan? Tama! Basag lang ito ko tayo. Akin yan! Akin yan! Ayos mo nung ko. Akin nga yan! Baga kay Ivy yan. Akin nga yan! Diyan, ipilog yun. Tapos tama ko ah. Ay, kayo kumuha sila! Bibigyan na nga eh. Dapat lang gusto ko dyan. Expo. Buwan. Tatakit ko. Picture muna tayo. Pero naman na kami kanina. Bilisan nyo na! Lasing na kami. Hindi ka na lang bumawi. Bilisan nyo na! Screenshot ko na lang yung CCTV. Excel na, 2026. Dahil sa bilisan na lang Gawin ko ah. kasama na tayo. Go pabig sa stroke. Yes, tama. Aji na yung PCC. Aji yung kada ko. Iyo kinjag. Mabak na. Nananakot na eh. Nananakot na. Padulang mo pag sa PCC ko. Set up ko. I-stroke ito. Black. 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 Rotary bang tawas. Tinay! Tapos, nuwan sila pangkargahan kami. Hindi namin gamitin pangkargahan. Ay, sundal ka. Koy mo ng nerd, kung ko ng lahat ka na yan. Nag-sarap ka. Nagawin ko pa Buwan. Buwan tamtama. Ito daw ito. kapay mas ba? Kapkapin ka pa. Ano kaya? Ayaw mo no? Ano yan? Dalawang bago sa mga Kaya sinayin yan. Pero meron sa amin doon. Huwag yan babalyahin. Platata to eh, matagal lang din. Kita ko na ako yun eh. Huwag yan babalyahin. Dito. Nagkasumbong nga yan eh. Binumbong mo daw eh. Physical daw yung laro mo, sabi lang. Physical lang po daw eh. First time namin naglaro po sa kanila. Aray ko. One month, punta ka naman sa langit pa rin. Yung bola natin, takay sa kaka. Hindi na nasundan. Kami sa araw. Punta kinaldaro na. Hindi na namin yung bola. Sa akin kami. Pag na ano na namin ang kinabukasan. Masakit pa doon eh. Hindi naman. Kasi nagkaroon. Bilang niya ako sa peno, dibdib. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Picture mga tayo kanina eh. Hindi ko na lang. Galing, yung mo doon na ako. Ay, binigyan tayo. Ay, may sasabi sa IP oh. Ano ba? Ano yun? Yung idang lakay ni mo ah. Isa ka sa tao. Bilis! Oh, dali na, picture na kita oh. Oh. Bilis, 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 bilis. Ay, sinapununan. Bilisan niyo na. Tinulak mo ako, hindi ko pong nitigay. Model sa akin. Chinese, picture mo daw yung dalawang magkasya. Okay, nasilip yung mga Pari mo kami yan. Ano yung mukha mo? Ano yung mukha? Yung mukha? Dito na nga. Picture daw kayo. Ay, nalapisa mo na. Kahit tatlo nga. Kita kayo lang ba? Ay, Apat kayo? sa Pilipinas. Apat Kaya kayo? mo na. So, marunong di pa ko sa ulit. Ganito lang dun oh.
Ayun na naman. Ay, sino? Ate, sir, kami lang. 0.7. Wow, Bingat ka lang din. Sino ka lang lagi talaga nga. Ito ang pinayari. Parang naiwan ng 500 yan eh. Alam ko, dito ay 1990 model. Yung mga sa akin lahat ng video. Nabigyan ko pa paludo. Pero ate gawin, ang bayana. Sabi sa akin lahat. Nabigyan paludo na. Pagkakasya niya. Pamano lang na eh. Sa 71 niya. Tipos na. Tipos kinuha niya sa Ano? Palabok? Wala na bukas na. Ate, inatay niya. Boda natin. Kita pa yun. Mas dakil na dito. Mas dakil na. Ang sakit pag boda sa rin nga din sa bata. Tatanga din sa gawin ko. Diretso. Di ba? Tataka lang din yung flight na. Mas may nakatuli na. Oy, kini na. Explorer na. Orin na okay lang. Pagkakot lang. Maminis ko lang. Ano gusto mong gawin? Ang pumasok ako na ba? Bakit ba kayo? Diba may sila doon? Ang sakit sa dahil ng iso. Saka yung Baby, wala pa. Ilan? Dalawa? Jo! Wait, wait. Tanggalin na lang ako. Pangpas. Sabi ko nga lahat sila. Ano ba yan sa akin? Thank you, Dennis. Tagal kay Dennis naman, no? Mahina, oh. College ko pala ate. Barkada kami natin eh. Pero ate, hindi ko talaga. Stuck pa lang namin. Wala pa ako nag-iisip din eh. Stuck pa kami nata. Hindi ko pala kami. Lower ko na ako. Nag-5 tipos na rin. Tipos na rin. Kung siyempre doon, may tipong kalatang. Sa kahit ko kayo tatang kasi ang event ko ng pagkakasya niya. Shopee, mapagalat ng Shopee. James. Ang amin niya, ate, Si James yan. Hindi kami ko pinarigatan. Gala. dati kami improvise. Hindi niya tikayat mga cabinet. Pero hindi kami set up na dito. Tapos yung taro. Andiyan lang di set up yung karbonet pa. Andiyan pa. Bakit mga dragon padla. Ipili groups mo. Di ba na? Gusto na. 2 groups lang gawin natin eh. Ano ba binili? Oo nga. Trip lang ito. Tatlong Wala, sabi na tayo. Gusto nyo. Ang ilang lock na kung idadya tapos full wave. Full wave ko lang. kung may magic na, di ignition na. Tapos di para di spark lang na di talo si man. Di talagang ko na. Ang mix ko na yung convert mo. Convert ano na Okay. So, di tatagawin kita eh. Pag-ata ko mga amin. Wait, ang gano'n. Hindi ko lang pala dito. Pilipinas lang. Dito ako. Nagkagusto ko lang siya, meron parang bigil sa mga. Hindi. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Please don't subscribe. Please don't subscribe. Yali! Ikaw na maglagay ng itlog. Huwag na yung itlog ko. Importante yun. Chicharon, hindi ko nalalagay ng gusto ni Nico binuguan pa. Yan o, ka. Hindi ka naubos eh. Yan ang sarap. Basta yung ano, bigyan ko rin. Yan dapat sana gawin ko. Kaso kagawa ko ng Pasko. Ay, sa naman. Asan
Dinakdakan ng dinakdakan. Ano na yun eh? Akin na? Kala ko sa'yo. Si Kwenta lang to. Mama. Oo, dinikit ng butika. Nasaan mo dito? Ginamit niya yung ano? Sige, ito lang kailangan, di ba dinala? Sabi na wala daw. Pag-uwi namin ng doon. Pinicture ako, di ba? Pinakakalam yung ano. Pinakakalam yung Buti ang galing ng Ginamit butika. niya yung ano? Uwi niya lang. Hindi na di mag-isima mo. Tatlong dinakdakan. Tignan mo yung lasa ng kasi. Ano, kasi Dinakdakan. Dinakdakan ng asawa. Dinakdakan ng pagkain. Kasama mo. Oo, dinakdakan ng asawa. Dinakdakan sa rin. Dinakdakan ng ulam. Dating dinakdakan. Tapos dinakdakan mo pa yung asawa ni pare. Hello, pare. Yan, kasalanan niya, kasalanan. Kasalanan nyo. Dinakdakan ko ni Salamin. Dinakdakan sa rin. Niliwas ko ba lang? Hindi kabag ka, nilawayan na niya. Maligo ka, maligo ka. Dinakdakan ka, wala kang pakalaman. 3 months ko pa lang eh. Pinagdakan na, uwi ka na ng Pilipinas. Sabi. Yung 3 months ka parang mga tayo na isulat ka na kagad. Imbes na pa rin pagkayan yung deposit eh. Ginawa mo. Pinagsulat ka na puta, ano, ginawa ka ng problema. Bakit ang sabi niyo? Ako na. Nunuko yung ano, pag paper. Okay na yan eh, kasi yung tataktakan ka, tumakalsik sa'yo lang. Talisik mo, wala ako. Sabi niya. Wala ka pang sabon. Pinagalitan ko yung salamin doon. Nagbaka ko sa trabaho. Uwi na ako, sabi ko sa kanya. Umuwi ako talaga. Tapos, ginawa kaya Agustin Day. Ilang ka, ilang linggo. Salban suspension. Isang linggo eh. Kulang. Kulang pa isang linggo eh. Bitin pa sila eh. Swing ako. Pero gusto ginawa yun, nagbaka sa trabaho. Ayaw, nagagalit na siya nung mga nagkakalit. Balutin mo ako ng liwanag. Hindi kita alisin kasi marunong ka magluto ng pagkain. Kasi tinanong ko yung ano ulam na madaling araw. Ta, nabasa ko nag-chat sa'yo. Kunwari lang yun. Napakaitin ka lang niya. Yung birthday na dito kay Ate Mia. Kaya nga naghanap na ng double deck. Reduce ko na lahat ng notification ng kay Bebe. Ay, may nakuha na ako. Sindahan lang. Hindi na ako mamamambay sa iyo ba? Buhay kayo ni Robert. Sige. Malakas ni Robert pa yung Meron pinilong isa mo. na sa Mary. Wala na? Joke lang bro. Pupunta doon meron. Wala na. Ang sawa na ang tingin ni Nico. Buksan mo ayaw. Buksan mo nga ba? Wala na? Umaga na. Yari. Sabi ko lang, umaga na. Si brother-in-law yung nagsalita. Ngayon, may mo ko iyayin. Kuya, Siya ka! Ano? balag. Puta oh. Boy. Yes, tagay-tagay mo. Ay, tagay-tagay mo. Tabuan. Tangina, maliit mo. Lagi mo sa nagsasabat. Nani ah. Hindi na kayo. Puminayin na. Walang kaihan. Walang nalag yan. Bukas na lang pumunta ka lang. Sige, siklip! Ipasok pa yan. Ipasok pa yan. Ipasok pa yan. Trend na lang sa isang team. Pero mag-iinom ako sa siya. Si Ate ayaw. Kasi doon meron ako. Dami mo pala yung bulong eh. Yes, hindi ko na tingin ko. Nakita. Ay, yung dito sa likod. Yung pinasok yung Adidas sa black. Adidas Yung red. Yung black? Red? Parang ako ka naman sa'yo. Alam mo yan eh. Alam mo jacket mo eh. Yung red? Alex life. No more working. Wala nang papasok. Maaga na. Sige, kung sige ako. Tayo! Sige na nga.
Bigay ko mo lang. Bigay mo naman. Ay, mahusay! Mahusay! Isa ko talaga rin. Guys, Ano ba yung siya? Kanto? ang alis life. Ay, pasok ka, kumanta. Ay, sige, gan. Hayaan mo na. Binuyog naman. Ha? Ay, nandito na pala. Hindi, ulo mo rin. Hindi na pang bata yan. Idadagdakin ba yun? Bakit ito? Hindi talaga ako sa pala. Paul, pinari ka nito? Dala-dala yan! Okay na. Dala-dala yan! Sige, muna ko ang... Huwag ka, bata ka pa. Bata ka pa. Alam mo, next year, di na ako tama. Habang bata ka. 1,000. Bigay mo na yung 1,000. Bigay mo yung 1,000. Sige na! Dedesign din. Diretso mo na! Ano diretso? Diretso mo na! Pagka hindi mo nahawakan yung butan, diretso mo na. Sige, bukas na naman. Sige na! Wala ka na yan! Okay lang. Wala ko lang. Yung tinira mo, wala ko lang. Ay, sorry! Dalawang oras na ako dati, hindi na... Quality, wala. Alang is life. Alang is life. Hindi yan! Masama yan. Nakakasama sa alak yan. Kayo magbalang magbalot din ha. Eh, ako nga may pasok na ako. Dati yan, natutulog lang ako isang oras eh. Oo, ano? Tara na. Ngayon pa kaya? Ngayon pa kaya? Wala, di pa nanatawa eh. Nakakain ko siya Yoli, ako. Yoli, pag nag-chat yan sa akin, sendin mo nga ako din sa baba, hindi ko alam kung saan yun. Punta sila tulog. Natutulog na ako yan, natutulog. Pinusukinis na ako, kumahal mo ako eh. Sundin mo nga ako dito. Papasundin niya, alam ko saan po yan. Hindi, alam ko na yung kumahal niya. Pag lasing yan, hindi niya na lang kung saan po yan yan. Magsa-chat mo sa akin. Talk to me in English. Don't me. Plus one. Negative 2. Ba't hindi kayo Tulog ang puta. First floor ang ano. Sabi ni Robert. Ang ko. Ling! Sabi ko na sala. Kaya mo yan. Ako siya. Magpakalam dyan. Siyempre na ako yan. Sa ano yan eh. Binigyan ko ulang na ng yan. Paano mo rin Hindi ko talaga binigyan. Hindi kinalas na yan. Paano mo nakalasig doon eh? Ay, paano ako mahirap ng trabaho? Wala rin na tao. Lalasing pero hindi sisiglit. Oo. Ang lawak-lawak ng sigaw namin doon eh. Tang-tanga ko sa iso, ayan pang son. Sabi sa tayo. Paper towel. Tapos mo. Kaya? Sige na, uwi na natin siya para ano. Magkano si Masenyan? Bigyan na lang ako yan. Wala yan. Sige na, uwi na. Kaya na nga nito. Umuwi ka na. Si May. mo eh. Sige, ito ka umuwi sa akin. Dito ko eh. Bahay ko. Uwi ka ng pauwi. Sige ka umuwi sa akin. Dito ka matulog. Malapit na yung sa kalan. Si May na. Masyado siya. Malakas dito sa mundo. Oo. Kailangan ng puta natin. Halimaw. Tanga mo. Puto. Mamaya pagpapasok. Ay, hindi naman naman. Yung bisor ko nga eh. Wala kaming butter dyan. Bumili ka nga doon. Idol! Ano mo doon? Kilala kita ulo. Kailangan kita ulo. Pala eh.
buhat, sinilasin. Bakit nakapasok naman ako? Makapasok ka pero yung sa vaccine saka. Huwag mga empleyado dun. Oy, Kahit sa kabilang mundo ka na, nagtatrabaho ka pa. Ano yan dyan mo? Ano? Sagot ko na ko. Dahil na, ayoko na. Hindi pa naman bukas, hindi pa naman kami bukas. Iba yan, problema sa vaccine. Kawagin mo si Akan. Bala kay dun. Taka ikaw, sarili mo yun. Mahal ka ng ate mo. Hindi ka na. Hindi. Hag mo na daw. Siguro. Uy ka na, gago. Dudurangin ka. I spit you. Hindi yan, tanga. Utos ako, hindi kasama ko. Bukas na lang balik tayo dito. Balik ka na kayo bukas. Balik ka na bukas. Baka di ko yan eh. Eh, bukas wala naman ako amas eh. Di na makabot na dito. Eh, yan kasi ako. Masarap eh. Tanga, hindi nga yan. Kasama ko naman si Titan eh. Tan, dito mo na ako sa labas siguro. May tol. Akal. Ay, hindi. Iba yung kasama ko na Ciao yun. lang, ciao lang. Yung kasama ko na yun. Nagpaitan yung kuya mo. Ginawan kasi yung kuya mo. Tan, Sige na, susunod yung pagkala. Ginawan kasi yung kuya mo. Ako yung goy. Sila. hindi yan okay lang yan. Parang wala ka naman tuwala sa ano. program mo. O, dam. Wala. Tapos naman na ito. Lahat tayo ni Robert. Ito tayo. Ito kaya yung umuwi. Okay na kasi kung wala kang pasok eh, may pasok ka tanga. Pasok naman ako ah. Oo, kaso may diferensya. Kung tapos sa inyo, ano, ayoko na magbasa. Hindi nila alam nun, talaga masig na ako. Ito mo sa likod. Bakit? Nasa ka na. Stay up ka 7 days. Nakakasugod ng hospital. Bigla na din try ka busan. Puta na, nag-zombie. Tapos ang kasama ko pa nun si Pangelo. Pagdalaw. Ay si Baho. Si Achoy. Si Achoy. Kasi tawag na tawa doktor. Sabi ko hindi na, dito lang muna ako. Dito lang ako dito. Ang over lang pala. Ano mo yung pag nalaman yun? Imigay. Tapos yung kasama ko pa. Kasi. Tapos yung kasama ko pang checkwa. Magsusunod ka muna sa gate. Eh, sakit yun! Paano ako magsusunod? Dito lang ako, maupo lang ako. Sige, ano mag-isa mo? Uuwi ka na, uantay mo na yung mga kasama mo. Hindi, uuwi na ako. Hindi ko na sila kaya yung tayo na sa Kaya nagalit si nanay eh. Sabi ka nun. Hindi ka marunong maganda yung kapalitan mo. Stay up ka 7 days. Parang sana ako sa park. Hindi open days. Ang expect ko lang 3 days lang. Nagpa-check up niya. Tumawag sa akin si nanay. Okay. Suspended 7 days. Gusto mo pala. Kaya namin. Kinilang nanay. Pero nung nalaban, Nag-big ka sa akin. tapos nung nabalitaan ko, nalilipat daw ako. Tapos sabi ko yung ano, Ma'am, I'm okay. I will ready to... Tangin naman, sarap-sarap na kasi sa pantigil. Tapasin na ba? Sabi sa akin ni nanay, Tumubok ka ay, na. nabalitaan ko nanay, nililipat daw ako. Ha? Nililipat ako? Tawag-tawag na kay nanay. Ma'am, maybe I can go to work tomorrow. No, you are suspended in 7 days. You are zombie. You go to Taipa. You go tayo ba? Punta pantigil na, punta baba na lang eh. Sabi ko, pag sabi ko, kasi lang ah. 7 days ako lipat pa. Kailangan yung Mark, si Pero. Sick-leave 3 days. Sinanapan ng sick-leave form wala. 7 days again. Nasabi ko nakita ako. 8 days. Kaso nga lang, akala ko, sabi sa akin, akala ko sabi ko, eh, 3 days lang ako. Sabi sa akin, 7 days. Ma'am, I'm okay, tomorrow maybe I can go back to Yung work. pagsiglip niya sa ganda ng buwan niya. Sobra pa ng isang araw. Pero, kasi ganun yan. Binati ko kasi namin pag last niya pumunta sa amin kasi last bago. Pause muna ng kanan. Merry Christmas, madam. Akala ko bibigyan ako ng pera. Tapos nung nadali ako, ito pinagalitan din pala ako, kaya kaya ako kasama namin sa akin ni nanay. Tsaka birthday niya.
Pero pag New Year, pag Christmas, Merry Christmas, madam. Dami, lalapit sa akin. Sabi ko, bibigyan ako. Sabi sa papi. wala siyang chance. Sabi ko lang, Pero sila maraming lazy yun. Wala ko Ay, bakit mo lang ilang libo? Kahit sobrang mga araw-araw sa issue. Hindi ako na, nung sa pagmalo eh. Start na yan. punta kami pala. Astig yun yung pumunta kami, nagpalit kami ng red. Hindi kami bigyan noon. Kasi, masama na, pinenta niya sa isang ano. Sino ka lang ng red? Pinenta niya lang na, binigay sa amin. Drinks. Itong drinks na ako natagal. Pagkakalit ko sa pasok na kami, yun, magdami. Astig kasi na eh. Yun yung may go na ako sa amin. Pinagdami yung red na, bilag-bilag. Kasi may go na ako. Binenta pa nga nila. Tapos, pagdating yung udang, dalawang red pa lang ako. Sino nag-tic-tac? Ha? Sino nag-tic-tac? Kami yung doon po, yan lang, ang hirap ng ano noon. Sino nag-tic-tac? Tapos kanso. Kulay pala pa yun eh. Tapos pinuhat ko pa yung isip ko. Isang kilo yung isa eh, dalawa yun. Pwede 20. Sabi niya po din. Kilos na sa ito. Tapos binigay sa amin. Tapos muna ko sa Legos. Kasi nga ako talaga ayaw na ako dyan. Galing sa amin si Big Boss eh. Tinignan niya yung Pasok review. ka pa ko. Yun yun, may pasok ka pa. And two, ano? Hindi ka pa ba uwi? May pasok Kaya yan, oh. huwag mo siyang yayain. Kami wala. Marami pa to. Meron pa doon sa repo. Si uwi na kasi kayo. Bisan malo pa eh. Bukas pwede ka naman Hindi pa naman kasi naging makagising niya. Ang dami ko kailangan nakadalawang balik ako bugok. Ang pipiliin ko. Pipiliin ko. Umuwi ka na. Mag-inom. Hindi na ako eh. Ang gabi. Dito ko. Paano dito? Hindi nga ako ano, kulit mo. Yun, pasok ka. Hoy. Nag-aalala lang si Yoni. Ngayon, di ba nag-aalala si Nagano siya. Siya na lang umuwi. Di ba? Matik yun. Wait. Perfect. Paano niya ano siya? Hindi siya lasing. Nakainom lang. Bali yung hindi ka nga lasing maaga ka gigising. Ayos lang. Basta pag Maaga naman na. Umaga na. makaligo na lang. Huwag isang pinpoint na lang. Basta pag makaligo na lang maligas eh. Dito. Ano nga yung mo mo? Para ano? Lasing ka rin. Hindi niyo 1,000 eh. Wala na. Wala na dun oh. Wala na dun. Alam mo kanina, di ba nandun? Ano siya nakaupo? Ngayon nandito na ako. Siya nakaupo. Kahit magkakagat ang gising, magigising ako. Ipasok niya. Ano yun? Lasing, bumili ka na. Mga ba to? Logis. Loko. Loko tao. May pada ako. Deado. Oh, deado. Puta na lumalaman si deado ah. Pasok ko sa iyo. Luto na yan ta. Masarap yan ta. Ano kaya yung model na pag-demotion gulong na gulong? Ay, taga dito ako tao. Luto na. Alam mo yung kanina ka? Ano to? Matulogin mo to? Matulogin mo to? Kanina pa yung gusto ko paunin. Tapos yung... Nakita ka ba ba? Sa likod? Ito ko pinama kayo na ba? Jo, bilis kami tagay yung pinakal din. Isang gang kayo sa kanya. Ako na. Ayan. Pala eh. Meron ba kayo sa tayo nga dyan? Earpads. Ayun na. Ako nga nagpapawis sa sarili ko pag ayoko na. Kaya nila mo pumasok na yun pala.
Panay ko. Pero wala pa kami buwan niya. Sabi niya yung kapatid yun naliligas. Eh kasi may magkano pa inom eh. Hindi siya tulungan ako kung paano gagawin. Sinero mo na lang ako. Nagko-consulter ka pa. Ako na naman tao isip sa... Wala. Nakita mo yun. Wala. Mahal ko din siya, tanga. Umuwi ka na, Miko. Habol ko, tanga. Umuwi ka na. Natutulog eh. Hindi ko kaya ako umuwi ka ng pauwi. Wala kami pasok. Okay na. O di pumasok ka bukas, para may pasok ka. Hindi, hindi. Bahala ka dyan, umuwi ka mo. Tapos buwan na pasok ka pa. Tapos ito, pilit pa ng pizza ako ng umuwi. Tinutulog ako. Dahil ko nga, pinipilit ako pumasok, hindi ako pumapasok eh. Palagi pa uwi. Sabi mo, ikaw pala hindi ayaw eh. Ano mo? Ganti yan. Alam mo, para tumapang yung malaw. Bugahan mo. Usukan mo, sabi mo. Bukaan mo ako, tanga. Sa'yo pa rin yan. Pilaway. May kasama naman. Pilaway. Ano to? Ano sinala? Ano ba? Ayaw, bigat na, tanga tumayo. Hindi ko kayo balik. Tayo kayo, tanga, hindi ko kayo balik. Sino ka kayo, sinero? Tatumba ka na, ayaw balik. Natakot na nga. Yung phone. Dito yung phone ilalim. Hindi yan. Nasa ilalim. Yung phone. Sa ilalim, nasa boma. Makulit ka, pauwi ka ng pauwi sa akin ha. Parang nakakabali siya ha? Sige, ito. Mastud ka siya sa labas. Dalawa yung kumakan yan. Yung dalawang kumakan yan. Oh, doon. Kasang dali mas go. Ay, hindi ko lang pagbiyan. Ayaw na. Parang ito naman. Oh, hindi, lasing eh. Pagod yan. Pagod yan. Ako talaga walang gigising sa'yo. Ako sa'yo. Ba't ka nagsinisinawan mo? Umuwi ako ng ano, alas 3. Sila na may pasok. Puto pagkakita ko ng alarm clock ko. 7. 25:30. 35. Sabi na sa akin, alam niya ang alarm ko. Eh kasi walang gigising sa kanya. Mas okay na yun. Ikaw daw. Sino sabi? Ano sabi niya? Hindi mo? Paano? Paano? Malta, resibo daw. Resibo namin ah. Yung tam tengo ah. Hindi ka kasi ko ha. Tengo na. Tengo chin. Pang daw. Sabi, kailan ba yan? Kilo eh. Ay, baka na pausin mo. Kilo Kaya yan. maya, ito. Nagmamadali mas bibili isang kasama. Sabihin mo na lang, katag. Pag humingi ng utang. Doon ka susuko mamaya. Tapos mag-yun yung dalawa na yan. Uuwi na nga si Miko namin, wala ako pala eh. Ayaw na tuloy mo. Eh sige, wala pa ulit. Kaya uwi ka na daw kay. Sabi Okay, ko yaw. Una ako na sa namilik, mamaya wala akong nakakabili ako. Pinagkakantahan ba? May Kahapon, sabi niyo una ako na umili. Ano? Una nang nandun doon sa taas. Hindi nga ako nakakatulog eh. Daw kami natutulog sa kwarto ni Ate Mia sa tulog. Nabibili-tilit niyan. Oo, Sa kwarto niya. Kaya nga. Hindi naman. Mas malakas si Miko. Hindi malakas din umilik si Kikay. Mas malakas si Miko. Mia, ikikay. Oh, Mas malakas malakas talaga. si Miko. Nakasasampal nga pag sabi niya, ay, may ginigising lang kita. Sakit na uwi na sila, Ivy. Mas malakas si Miko. Hindi, walang uwi. Oh, sayang yung overtime. Hindi na inog, tagayan. Tagayan mo dyan. Di ba na? Hindi mo kasi pinatagayan dyan, nagtampo tuloy. Domantay. Domantay. Chat ko na. Bayan. At 350 Bayan, buffet na yan. Ay, Ano mo niya kasi ito?
isa, bayad. Ivy, ayun tapa mo yung kulay blue. Ay, Kasi walang Ito lagayan. tama ako, 2025. Hindi, ayun yung kulay blue. Ang tapa mo yun. Walang kulay. 600. 600. Bye guys. Mayayaman na Bukas itong ba mga darating sila bukas? Ayaw nga, kasi walang lagayan. Pinabalutan ko. Lasay! Kanina. Lasay! No. Lasay! Kanina. Okay. Ayaw mo na? Uwi ka na, matutulog na ako. Hindi, dito ko lang. Kahit pwede niya ako niyan. Dalawa mo na kasi. Sa wala akong lasing. Walang masama akong sumuko. Kaya kung sumuko ka. Wala kang masama sumuko pero magsusuka. Walang Walang iinom. Walang iinom. kung susuka, susuka ako. Susuka Lagay lang niya ako, to sa... susuka. Yali yung Graham. Di ka mag-gagawa. Bakit nilagay mo na sa rep? Graham? Bukas na lang pupunta ako natin yun. Lagay ko na sa rep. Ay, at maano na, hindi masarap. Dahil hindi na malamig. Ha? Hindi na maano. Ang gulo? Hindi na siya matigas kasi hindi na siya malamig. Oh? Ba't kasi hindi na malamig yung Oh, ang gulo? Ba't kasi hindi malamig yung matigas? Ba't kasi malamig yung matigas? Hindi na siya malamig, kaya hindi na siya Hindi siya malamig na. Ha? Malambot kaya hindi malamig. Bakit kasi malamig yung matigas? Ba't malamig yung mayelo? Kaya yung sa alam ko ba? Kaitan! Kaitan! Punta labas. Yung kulay naman! Yung asawa mo talaga yung nagtutulak sa akin. Matulog ka na doon. Tulog! Kuya atin mo tawag. Email kami! Email kami! Sabi ko sa'yo, gulo. Tulog! Email kami! Kung ko hindi nititigan ng masama ni Ate Miss ka Dennis. Labas nyo! Papasok mo nga daw. Labas nyo! Ay, Labas mo! cheeser! Labas mo tapang, 80 pataas. Si Mamang. Kahit, Kuya mo natin yung daan talaga. Diyan ka natitingin. lalagay ko dyan. Oo, dala mo. Date naman natin bukas ha. Bago ko Ay, masok tayo. kala ko ba magsimula? Bukas? Ako may tulog pa ako. May tulog. Bukas na yan. May tulog din naman ako sa shop ha. Lamig. Oo, bukas, bukas. Bukas. Huwag mo saktan. Intan! Sino ka ni Ate Miss? Dalaw na lang tayo. Tara sa Dalawa na! San Malo. Dalawa sa malo! Ganito lang ako ah. Okay, balita ko nandun na sa labas eh. Malete! Una-una damit niya! Pinakamalita. Bili ka ng maleta! Sabi niya, bili ka ng maleta! Nandiyan yung damit mo sa Hindi, may labas! napulot ako balita yun. Ayaw. Yun ka! Alisin na kanin kasi na. Intan nga rin din? Intan? Okay, Intan i-repta! Julia. Eh, ako yung sa baba lang. Puputok yan. Puputok yan. Si Anjo, ayaw bitaw. Tama pa ako. Satakay mo nga, Jo. Dalawang beses. Satakay mo nga, Jo. Satakay mo. Kaya lang, pipicture Sumba sana. na. Masagi mo sa kanya yan, Jo. Sunny side up o sunny side down? Joke lang. Ayaw na ito. Dito may kagay Hindi, ice. awit ka lang. Jo, Dahil bakit pa? eto nga lang, dito na nga lahat, oh. Kagay ice. Yung wala hipon. Wala nang lagyan. Okay na to. Bukas naman mga pwede sila pumunti eh. Pupunta naman ako bukas ito. Maganda. Ay, hindi. Diretso tulog pala ako. Tingnan mo sobrang bigat niyan. Ano yun? Ang ginagawa ko, ay mo. Sigod na. Nakataas lang. Imkat? Ang sabi? Hindi ko naintindihan. Sarado na lang natin ito. Ito yung batik ko mo na lang. Ha? Hindi ko alam. Ay, mi eh. Dito? Dito? Sa baba yun. Hindi, dito. Tara na. Hindi ah. Kay, inyalas mo kay. Tapos, ay patay. Patay na yung ilaw. Wala na. Kuya, lihan yung mga Iya ka ng ayaw. Kasi ubos na yung alak. Ubos na. Ubus na. yan. Ako bumili din eh. Ito. Alam mo gano'ng karami yan, tanga. Wala na, ubos na nga.
Ikaw yung mga lamig sa Hey! akin. Dennis, paano ba? Isay pala si Ate Ay, Mia. hindi ba? Isay pala siya. Ayun na. Pagod yan? Hindi siya lasing. Pagod lang yan. Ganda na ba pagod? Mabawasan mo yung sundok mo. Sa'yo. Busin pa natin yung ano eh. Saan malo pa tayo pauwi mo na kasi. Wala ko sa... Kahit naman ayayin ako yun, Bakit pinili kahit ka? ramdam ko rin mga din, papabili pa rin naman ako sa kanya. Oo. Parang hindi mo Parang masasabi sa akin. Wala yun. Wala yun sa tree. Ako malising. Wala pa kang dami. Ay, may tulis? Ito may tama. Pagod lang kasi, tsaka hindi gusto kumain, hindi rin naman kasi kumain. Hindi ka kumain. Kumain. Eh, kaya nga sasabi sa kanya kanina, Kalso ka. nakadalawang balik nga ako ng kanin, kaya hindi... Hindi kayo, cellphone mo. Ikaw mahina. Kinakaya ka sa De La Peña, tanga. Okay lang, matulog. Uy, ito yun. Wala kita, sige. Ay, ayoko na. Ayos lang. What? Andiyan ka. Okay lang. Sige, tatawag na ako ng tungkuhan. Huwag mo isali. Ikaw isa ka rin. Tingnan mo, dito. Itabi mo yan. Ayupan mo. Narinig ko yung naiyak ko na. Kahit di naman na mahihain ako niyan, pag uwi sa bahay, Bigyan ko na. gagambalahin ko pa rin. Hindi ko na Kaya tatamay ko kayo. mas maganda ako na may kakuntuhan na ako. Namasa. Basta lang yung pinasa dyan. Oo. Bukas na yan. Hindi, ngayon na. Wala. Ayan, ayan. Madamay na siya, Dennis. Ikaw na papalit sa De La Peña na kuya. Oo. Mahinang nilalang natin. Hindi po ano ko. Basic. Nagtinitignan siya kung hindi matamay. Basic. Ay, putang. Itong na. Mas malutong yun ah. Ano na? High blood, well, Kuya, double by gas. magtanggol mo Malutong naman yun. ako, kuya. Siguro. Kuya! Malutong yun. Kuya, magtanggol mo kasi hindi ko ako. Siguro. Malutong yun. Lo, kaya ba ito ko kayo, Lee? Nanay ko nga, hindi ako sinasaktan eh. Ikaw hindi ka pinapayak. Wait lang, ang tigas na siko ko ngayon. Mama ko, hindi ako Sikoy ko na. Mama ko, hindi ko minumuna. Mama ko, Ikaw hindi ako kaya. Mama ko. Ano ba ako si mama mo? Ba't ito na ako yun? Ano ako si mama mo? Bakit ba? Sa mo siya inamin noon. Oo. Kaya magaling yun. Wala dito, ayun ah. Kaya magaling Kunin yun. na. Ako rin. Hindi ko rin alam, di wala rin ako dito. eh. Ay, Umiiyak na ako, ito pinagtatawanan pa ako. hindi ko makakagal siya. Sabi ko, ano ginagawa na yun? Hindi, umiyak. Uy, hindi ko siya talaga. Paglabas, imbis na i-comfort, pinagtawanan pa eh. Bakit? Ba't umiyak ka, Yali? Nura mo ako eh. Hindi ako minumurang nanay ko. Ikaw ba kaya? Hindi ha? Hindi ba yun yun? Ayaw na niya balikan. Ayaw mo na. Balikan. Minumura nga ako ng nanay ko. Ikaw pa kaya? Minumura nga ako ng nanay ko. Hindi, Ikaw sa pa kaya? akin talaga nagmumura. Dito lang sa pamilya to. Ang pamilya lang talaga namin. Lalo kay Papa, ayaw niya nagmumura. Si Miko nga, lasing minura si Papa eh. Sabi ni Papa, tapos to eh, pigilan mo ako, minumura ako ni Miko ha. Hindi, pagpasensya mo na, lasing lang eh. Kinabukasan, di niya alam. Sabi ni Papa, murit ka, murit ka. Nalasing, minumura si Papa. Sabi ni Papa, tara, ulo to ah. Hindi nagmura rin ba mo? Hindi, pinawat lang siya ni Mama, no? Papatulan siya ni Papa. Tinawag kayo. Sabi ni Papa niya, hindi, nasa labas na ako nun. Ay, nasa loob na ako nun eh. Sabi ni Mama, uy, atakan mo na si Miko, minumura na Papa mo. Hindi niya rin alam pagising niya. Kahit nga simple Kaya word, naman pala parang may nagsusundo ka na sa baba eh. Ano nagawa mo eh? yun lang yun. Tangin na mo ah. Baka mga Pilipino yun. Alam pa naman niya bunga pag nalalasing. Kaya pagkalasing Sasabihin ko yung kukupalan ng tatay niya. Eh, kaya hindi na ako palasing eh. si Papa okay lang na magkwento ko ng kwento, pero pag magmumura eh. Eh, pag sinabi ko yung kukupalan, kaya hindi ako magbarabagkat. Hindi, kahit yung word ng mga tanga bubo ayaw ni Papa. Wala na sa'yo. Gulo mo, minumura ko. Ikaw pa kaya? Pupunta. Ako ni Kuya Manit, sinilas ko. Wala na chinelas dyan. Yung pinasa mo na ang busin yun, makauwi na tayo.
Hindi ako uwi. Uwi na kayo ng October Street. Sino? Tita. Ano yung tita Ana? Pato na. Hindi kasi natutulog na rin dito sa tita Ana na natutulog lang. Pag matutulog na sila. Siyempre, mag-isip kasi. Kanino mo Saan? Because ganda po sabi. Nandito yung dalawa na lahat? What? Ay, sige. Hindi mo dala ang palabok. Meron po na. Yung Ay, ano, ba? yung tawag yung Graham. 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 Talagyan Ayun mo na, ipon na? sa plastic. Ayun na. Kahit pag mo na lang din siguro lagyan ng ganong sa para hindi. Alam ko may lalagyan ako nila na eh. Mama, doon sa ano, yung baunan ko na lang yun kasi kukunin ko na kay Lele. Pagka naghalo ka. Ando sa Oo, platuan. mas yun doon mas tatamaan din. Kaya pa yan. Nga. Gamitin mo kasi mata. Pag nabibitin niya kuya, kami dalawa nagiinom pa sa bahay. Hindi sa walang magbagsak. Dami-dami tayo dapat lahat. Maganda yun. Yung dalawa na. Huwag yun na kami Hindi, umano yung tiyan ko pagka naghalo. Si Dennis yata yung Ito, malakas ng musika din. Kuya. Hindi talaga nag-iinom yun. Hindi talaga. Ngayon, medyo nasasanay na eh. Kasi sunod-sunod. Hi vlog, welcome to my guys. Nandito pa rin kami nagiinom. What's up mga Buakar Idabers? Blue eyes. Blue eyes. Kung ayaw nyo ng blue eyes, Realize. pasahin mo ulit yung Kaya yun ng blue eyes. Star eyes. sur eyes. Black eyes. Black eyes. Black eyes. Parehas lang yan. Pagka sinapa ka, magkaka-star eyes ka. Sur eyes ka na kasi mag-red yung mata mo. Dumi, Bakit ba ta? Tawag? Pamilya talaga ng Dilabay yan eh. Tanga? Buta tanga eh. Sabi niya sa akin. Ikaw talaga oh. Tanga? Sabi niya, sinarado niya. Ano ginagawa mo dyan? Wala na, tulog na. Ayun, Malamang, nilalang na. lasing na eh. Kaya pala pauwi ng pauwi. Hindi kasi kumain, pagod Ano na. kasi? Kasi kumain kanina. Percent ko na slash yan. Ano kumain? Busog Pagod daw, daw, busog. hindi kumain. Kare-kare. Ay, iya pa. Isang bote. Ha? Tama na. Eh, Tama na. Hindi yata kami dalawa eh. Isang bote pa yan. Nakakalat. Diba? Hindi mo nakakain naman tayo eh. Kala ko naman, bibigyan mo ko ng take-out eh. Kala ko rin bukas. take-out sa Ay, akin. nalala kita. Ako? Hindi na, hindi na. Joke lang. Hindi. Exam na lang. Bukas. Punta ka dito bukas. Mamaya. Punta na tayo, siguro rin natin bukas. Oo, Ano ba dyan, no? Pagka-out pa lang. Balik Wait lang, na. pero taktak. Pati palabok. Hindi na doon. Tara na. Ayun, okay. Kuya. Pag-iindin ko rin mo, nagkayaan Jacket ko. Nagkayaan ko yung sa ako. Sarap sa kalid. Bakit lang ulit? Jacket ko lang. Ay, balik na. Mama, sila. Tuloy sa bahay, gusto mo? Oo. Kaya mo? Kaya mo. Kaya mo. Kaya mo ba umuwi? May taxi. Ay, wait ka, mabayutan kita. Hindi na. Andun na, ang dami na yun. Balik mo doon yung sa tray ng ano ng pera. Kare-kare, Kasi kare-kare. talaga hindi mo na. Sige na. Yun ang marami na. Hindi madami ang konti lang yan. Eh, Sandali man. sige lang. Sandali man. Ayos lang, tinaka mo na ako nung una. Tanga ka daw, Joe. Kadojo. Unang raprat. Tinaka mo, wag na, di ba? Yung weird. Yung yun, tinaka mo ko ay. Bilisan mo kaya. Sakit. Sandali man. Din. Punta ka sa Maro, hindi ko pwedeng take out yan. Oo, sino mo na. May putok ka ba? Dito ka na nga, pasok ka na niya. Kailangan ko natutulog ka lang. Oo. O dito lang yung tara yung ano. Lagi kinukuha yung suka. May putok ka ba? Dito ka lang. Suka. Suka. Lagi ko yung suka. Pasok ka dyan. Guy! Hindi kasama yan. Hindi kasama yan. Wala na, baon ang hininga mo. Kumain ng bills yan. Bagong! Bagong! Yung bigas. Jo, yung bigas sayang itlog, Jo. Itlog. Itlog lang naman ang kinukuha ko eh.
Grabe ka naman. Sandali lang, te. Itlog lang ginukuha ko. Grabe ka naman. Hindi mo binulsa. Nahilo na ako. Dito. Oh, yan. May pagkain. Uy, pinili ko yung 100. Puta, may 100 pa ako. Nakakuha sila ng sandaan. Ano ba sa kanya? Itlog lang naman. Grabe ka Tatanggap naman. ka sa 100 si Gago. Itlog lang. Grabe ka naman. Hindi mo natutulog ka na. Hindi mo natutulog ka na. Uy, nabasa na yung itlog. May itlog, sayang may itlog. Hindi, sayang may itlog. Pag natapo yung pagkain. Kaya nabasa na yung itlog. Kaya masama yung itlog. Ang puno naman ito. Yung itlog sabi niya, di ba yan? Yun, Di sandahan. basag yung itlog. Piso lang na. $1 lang naman. Yoli ko babasag yung itlog. Dito yung tuwa si Gago. Tumasandal din eh. Kaya pinatay ko namin kuya. Suka. Tingin na lahat. Kunin na lahat. Ikaw naman, masyado ka naman. Ano? Sige lang. Hindi lang. Babasag yung itlog. Sige lang. Mamo. Nagsumbong sa nanay. Mamo. Yoli! Gago! Nagsumbong ka nga! Nagsumbong ka niya, mama. Mama. Yun! Isa ka pa! Mama. Ay, mabasag-basag pa yan doon, Jun. Mama. Mababasag yung itlog! Yoli! Yakap na. Kuya ko lang baka siya kabahan ng bilis. Pero slime mo. Mama. Lagi na yung... Hawakan mo to. Kunin mo na kasi lahat! Hawakan mo to. Kunin na nga ako pinili. Buting titik tayo. $2 rin to. Hawakan mo lang. Ano, may kinuha si Mimi. May kinuha kayo ka. Kaya pala tagal na nagbibilang isa, dalawa, tatlo. Ate, Tapos ang bilang. Tapos ang bilang naman. Single lang Isa, sa dalawa, Kaya pala tagal na nagbibilang. Kaya yung kamay na kumukuha. Ay, di ba kalimutan yan pa kaya? Ito, hindi ko alam. Hindi ko alam. 20 pa nga, di makalimutan. Matali na yung memorya na ito. Wala na, taka. Wala na ka, taka. Wala na ka, taka. Uy, bigyan mo na kasi. 1,000. Hindi mo lang Sorry. Six lang to, Miko, Mia. Ano mo, ano? Ala. Taka. Ala, pinakasan niya na. Ginuwaan kami. Kung sino yung puno, siya yung dulo. Pinagtaguan mo. Safe alis na. Kung sino yung puno, siya Nakita ko yung yung dulo. kamay ni. Kulay blue. Sa kanya. Puro blue lang. Kung sino yung puno, siya yung dulo. Palo ko kaya. Alam ko, fighter bill yan. Bills ba? Tapo pa rin. Tapo eh. Ano ko parang gusto mga loob mo. Utang pumunta ko sa Nalap ka pa rin. O, nagkakamit sa kanya ba? Uy, tanga ka. Matasado ka, spike kaya kita dyan. Si Mami. Hawak na yung ano. Hindi niya makalimutan kayo. Hindi ako uwi. Para. Ganun si Tita. Para. Ano yan? Tana, di iwan ko na lang. Bolo. Dito sa mata ko. Sabi na nga ito. Sige na, ito naman eh. Ito naman eh. Guys, net, papaputok pa siya sa bahay. Hindi, papaputok pa sa bahay. Oo. Nalibo, oo. Bigyan mo doon sa saro nag-apply. Pangayagyan, umuwi ka na, uy. Kaya nabibigatan na siya sa kamay niya. Kanina pa sinasabi niya, ate, pupunta ako sa bahay. May kukunin akong vape. Mabib ko na. Sabi yung pang-order mo lang ng vape pa. Hindi, meron doon. Andy Pops. Hindi ba sino? Bara yun. Tara na. Bye-bye. Huwag mo yung plastic. May malaki kasing plastic. Kaya lalagay mo sa bag ni Miko to. Kahit na mamaya mag-ano yan. OTW. Mamaya, Yoli. Oh. Bye-bye. Kanino to? Sa akin yan. Wala akong pinatang. Wala pa ko. Sorry, hindi ko sa akin. Kalat Hindi ko may nangking sa akin. Ako naman sa kayo.
Hindi nyo nilagyan ng Oo, na lang bu. Oo, na lang. Lakay. Alabok, Ayan, meron Pacquiao. kayo. Thank you. Okay. Meron. Merry Christmas! Meron ka ba? Happy New Year! Bye. Sabi mo kanina? Ilan na kasi may ayaw eh. Sagat lang. Yung kasunod? Merry Christmas! Sabi ko Bye. Thank you. Thank you. Bye-bye. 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 Kasi nga lang. Wala pa sa amin uwi, Yoli. Nainom nila lang kang. Dito ka makatulog kay Ate Miyang. Oo. Hindi, uwi ako sa sala. Ano matutulog? Sungat. Diyan ako sa matulog yan. pagtabi. Hindi, wala ng Ay, haba na lang sa talabas na. Hindi, uwi na ako. Kaya ano ako ng payham. Hindi pala ako mapunta. Tara na. Babalik ka na lang bukas. Ano sal ko? Eh, hindi ka magigay. Ito na lang ano sal ko bukas. Happy na yung yan. Bye-bye. May bagong dito. Oy, Sakto ba yung pera niya? Bahala ka niya pagka makulang ha. sakto Wala sa ka tawa mo. ko ni. Bahala ka niya. Bye-bye. Masakit doon. Bye. Bye. Thank you, Hindi. kuya. Oh, okay, thank you. Sabi natin Happy kasi na may binigyan. bagong dito. Bye-bye. Bye-bye. Nilagyan niya Ivy. Huli mo yung kanyang umiklo nga. Nilagyan niya ni Ivy yan. Yung kulit mo eh. Bolo. Lasing na. Merry Christmas. Happy New Year. Bakit ba? Kasama niya. Okay. Okay, Happy New Year. Thank you, Happy New Year. Thank you. Bukas ulit na. Peace. Peace. Wala naman. Meron nga. Tandaan, binagdagay ni Ivy. Happy na New Year pa. Tandaan, binagdagay ni Ivy. Kung nga. Inakoy na natin lahat. Ito, magiging nanay natin. Nanay niyo yan. Bye. Good job. Matulungan mo muna ako. Hindi na ako. Wala. Wait lang to. 7-8 dapat yan kasi naglagay si Ivy ng 100. Ay, wala. Kinuha ni Miko. Kaya lang yun nakikain na. Bakit? Nakita ka pa. Kinuha ko isi dami. Wala. 700 nga yan. Nasa akin naman rin lang niya. Hindi, babalik ka rin. Babalik ka rin lahat. Kung ano pala. Mahal pa yan. Hindi, wag mo muna ibalik agad ito binabalik. Nakalimutan. Nasa akin yung relo nyo. Nasa akin yung relo nyo. Lagay mo dyan. Makahanapin niya. Hindi pa yung relo mo, Miko. Wala isang ano mas pa yung relo mo. Yung relo ni Miko nandito. Narinig ko siya eh. Yung relo ni Miko Eh, kinuha nandito. nga. Uy, kay. Kagay. Kaga ka pa. Kulang nga ito. Hindi Lima na lang to eh. naniwala. Lima lang Ate, to hindi eh. kasya sa rep yan. Paano to? Hindi na rin kakasya pag binalot ko Wala yan. na, Jimmy na lang yan. Okay, wala to. Wala pa. Ikaw na naman tak-tak-tak. Tapo na lang. Ay, tama ko na to? Asa si tita mo pala? Nasa kwarto na kagana muna to. Mamaya po ito. Matulungan mo muna ako. Sige, importante ito. Saka ito yung yan. Saan may ilalim ko na ng space? Yan tatlong yan. Ako grayhan na. Kahit yung kare-kare hindi Mama, Diyos ko naman tao Dito ka to. naman kumakain eh. Hindi na nga. Dito ka naman kumakain eh. Tingnan mo naman. Ako naman pumupunta eh. Problema mo na kung anong oras ka magigising. Hindi ako to kikay alak to eh. Paano naging ako? Tagalin mo na lang kasi maalak sa soft drinks para may space kayo. Yung alak yalisin mo. Yan ay yung... Dahil yung gamot. Hindi naman ako yan. Alak yan kikay. Paano naging ako? Tubig yung tumutulo sa akin. Alak to. Hinanap ka eh. Hinanap ka. Isang dad ka mo. Isang dad ka mo. Aakitin mo yan. Bakit?
Yung relo. Wag niyo manukit kayo may mga tao. Ano ba gusto? Ano ba ito? Ay, ano ba? Na. Mamayin mo na. Mamayin. Mag-ingay ka. Saan? Doon. Kain. Ano? Kain. Isang daan ka makaliwaan. Nagagyan nila. Ay, kuya, ikaw na. Mama yan. Ay, kinuha na ni mo. Bibigay ni mama yun. Ang ganda mo. Ay, ayoko. Tigilan mo ko tayo. Eh, Luna, pwede na sa'yo. Ayoko. Ako natatuwa pa. Nahigula po. Tayo dyan. Tingnan mo na lang kinilig. Mabeta naman nililig. Doon mo na si Dino. Tabi mo na kayo. Dito na ako. Ano yun? Si Miko tumatawag. Pasok pa mo yun. Kanina pa yun yung pinakalabis yan. Yun yun. Hindi ngayon. Napalit tuloy. Taxi na lang mga yun. Bakit? Sila. Kuya, wala na kayo. Di ba dalawa yung plastic nyo dito? Isang malaki, isang maliit. Wala niyo malaki? Yung puti na lang. Malinis naman. Yung mga puti doon. Ilalagay ko doon. Oo. Ito mga Malinis pagka. naman mga yun. Walang gamit yan. Malinis si Maya. Kuya, ito tapon ko dito. Ilalagay ko dito. Ay, sila sa baba. Bahala sila. Ang kababa sila pinakababae. Ay, ayoko na. Ayoko na. Tundain mo si Mama. Si Mama lang susunduin mo. Marireport kayo. Huwag mo sisigawan sa baba. Kaya marireport kayo dyan. Yung mga... Sunduin mo na si Mama kay. Baho din yung amoy ng uso ko. Nabigyan na ba yung relo? Bakit, Mama? Nakanino ba yung relo, Kuya? Kasi yung mama mo. Wala daw. Nasa kanya yung relo. Nasa kanya. Layo na kasi. Layo na kami ikaw ang hindi nakailang. Pati pa rin nasan? Nasan na? Pati mo yun. Sabi mo na kayong kita niya. Palit mo. Galit daw. Ang gamit. Uwi daw siya. Sino? Si Mama. Bukas na ako kuha ng pension. Bukas ang isang daan. Wala Okay talaga. na dyan na yung mga pulis. Sige na. Pati cellphone ko. Yung Wala, ulam, wala sa nilagay mo sa ulam. Ano bang ulam? Bukas na lang, mabukas na lang. Dito ka rin hindi mo na nakatira sa San Malo eh. Itong kakainin ko. Na nga to kasi nga, mamaya makikita na tayo ng polis dyan. Kanina pa. Asa yung charger ko? Nasa ba yung pagkain mo? Ay, may cellphone niya, ibigay mo na. Ay, nako! Ay, na, bahala nga kayo dyan. Para maingay dyan, bukas na lang. Pwede mo bukas eh.
nakuha niyo, mamaya sa amin yan nakukuha mo. Saging para sila kay doon. Ikisa, magsalito pa na lang dyan. Mamaya, Nasasandok ako. mamaya ma-report tayo mamaya na kulit. Mamaya, may naririnig ka kung pulis. Umalis ka na muna ma. Umalis ka kayo maligo mo. Sige na, okay na. Happy New Year. Bye everyone. Happy New Year. Babush.